Ang dalawang magkapatid na ito ay muling nagkita matapos ang mahabang panahon. Ang kanilang matamis na pagtatagpo ay maaaring ihambing sa muling pagkikita ng dalawang magkasintahan matagal nang hindi nagkita. Ngunit huwag kalimutan na sila ay magkapatid lamang at mayroon lamang sister complex ang ating bida. Hindi makapaniwala si Lin Moyo matapos ang mahabang panahon ng paghahanap sa kanyang ate na ngayon ay nagbunga sa araw na ito. Inabot ni Lin Moyo ang kanyang kamay patungo sa kanyang ate at sumabay ang bugso ng hangin upang magdulot ng mas matamis na sandali. Niyakap ni Lin Moyo ang kanyang ate at hindi mapigilan ang kanyang damdamin, at ganoon din ang ginawa ng kanyang ate. Ito ang unang pagkakataon natin na makita si Lin Moyo na nasa mahinang estado, siya ay binabalot ng sari-saring mga emosyon dulot ng labis na pagkahumaling sa kanyang ate. Ngunit sa huli, magkapatid pa rin ang dalawang ito at hindi sila magkasintahan. Naging mapaglaro ang kanyang ate patungo kay Lin Moyo, at muli nating ipakilala ang ate ng ating bida bilang si Lin Mohan. Mag isang taon na silang hindi nagkita at sa mapaglarong kalikasan ng ate, kinumpara niya ang kanilang taas kung saan napansin niya na ang laki na nang itinangkad ni Lin Moyo kumpara sa kanya ngunit ngumiti si Lin Mouyo kay Lin Mohan at iniisip na hindi nagbago ang kanyang ate matapos ang isang taon na pagkakahiwalay nila. Ang dalawang magkapatid ay umupo at nagsimulang mag-usap, binabalikan nila ang kanilang mga sandali tungkol sa kanilang nakaraan, at huwag kalimutan magkapatid lang ang dalawang ito. Napansin ni Lin Mohan na hindi nagbago si Lin Moyo, at tulad ng dati, hindi pa rin ito gaanong nagsasalita nilapitan ni Lin Mohan si Lin Moyo at tinitigan ito sa mata, at kinutsa niya ito kung magpapatuloy ito sa ganitong estado, na tiyak na hindi ito makakahanap ng girlfriend, at hindi niya ma-enjoy -e ang kanyang pagbibinata. Ngunit nalungkot lamang si Lin Moyo sa kanyang sinabi at hindi pinansin ang kanyang pahayag tungkol sa paghahanap ng girlfriend. At binago ni Lin Moyo ang paksa ng kanilang usapan. Tinanong ni Lin Moyo ang kanyang ate kung paano niya nalaman na naroon siya. Sumagot si Lin Mohan na may magandang ngiti at sinabing siyempre siya ang kanyang ate. At tunay niyang naiintindihan si Lin Moyo at napagtanto niyang naririto siya sa kumpetisyong ito. Naging totoo si Lin Mohan sa kanya at ipinaliwanag na sinusubaybayan niya si Lin Moyo at kung ano na ang mga nagawa nito ngayong taon. Kabilang na ang pagiging national top scorer at ang pagpasok sa Xiujing Academy. Kahit na hindi sila magkasama, kailangan pa rin niyang gampanan ang kanyang tungkulin bilang ate at siguruhing hindi mawawala sa landas ang kanyang kapatid. Naging emosyonal si Lin Moyo at mas lalong naging malungkot, tinanong niya si Lin Mohan kung bakit hindi niya siya hinanap ng mas maaga at pinahaba pa ng ganito katagal. Sumagot si Lin Mohan ng may seryosong ekspresyon dahil sa emosyon ni Lin Moyo. Ngumiti si Lin Mohan at nagpaliwanag sa kanyang emosyonal na kapatid. Ipinahayag ni Lin Mohan na wala siyang pagpipilian dahil ang kanyang guro ay napaka-demanding sa kanya. Si Lin Mohan ay nasa malalim na pagsasanay at maraming misyon. At hindi siya nagkaroon ng panahon para sa kanyang kapatid. Inamin ni Lin Mohan na kahit sa ilalim ng mahigpit na pagsasanay, nasa kanya pa rin ang responsibilidad at kasalanan niya ito. Dapat siya nagbigay ng kahit sandaling oras para lamang makita ang kanyang kapatid. Dahil sa kwento ni Lin Mohan tungkol sa kanyang naging dahilan na nasa ilalim siya ng mahigpit na guro. Sumiklab ang pagiging kompetitibo ni Lin Moyo, at tinanong niya ang kanyang ate kung anong antas na siya ngayon. Natawa lamang si Lin Mohan sa tanong ng kanyang kapatid, at sinabing hindi niya ito sasabihin kahit na siya ay kanyang kapatid. Ngunit ginamit ni Lin Moyo ang kanyang detect upang suriin ang mga stats ng kanyang ate, ngunit nakita niya ang propesyon nito bilang isang holy blade dancer. Nagtaka si Lin Moyo kung bakit ito ay isang holy blade dancer, dahil sa kanyang alaala noong nagbago ang propesyon ng kanyang ate, ito ay isang legendary profession na blade dancer. Ngunit bakit ito nagbago bilang isang holy blade dancer, at biglang pumasok sa isipan ni Lin Moyo ang isang bagay? Nanlaki ang kanyang mata nang tunay niyang maunawaan ito. Tinanong niya ang kanyang ate kung nag-evolve na ba ito sa kanyang profesyon at nasa ikalawang yugto na ng pag-evolve. Labis na gulat si Lin Moyo tungkol dito, paano nakamit ito ng kanyang ate sa loob lamang ng isang taon? kung saan ngumiti lamang si Lin Mohan at sinabi kay Lin Moyo na sinwerte lamang siya. Napaisip ng malalim si Lin Moyo kung paano ito nagawa ng kanyang ate. Akala niya ay napakabilis na niyang mag-level up at hindi inaasahan ni Lin Moyo na mas mabilis pa pala ang kanyang ate kung ikukumpara sa kanya. Lumapit si Lin Mohan kay Lin Moyo at binulungan siya, tinanong si Lin Moyo kung nagising na ba niya ang kanyang talent, at dito ibinunyag ni Lin Mohan ang kanyang sekreto tulad ni Lin Moyo, mayroon din siyang talent na nagbibigay sa kanya ng pagkakataong mas mabilis na mag-level kumpara sa iba. At ito ang dahilan kung bakit napakabilis niyang mag-level up. Nanlaki ang mata ni Lin Moyo sa pagbabahagi ng sekreto ng kanyang kapatid. Hiniling ni Lin Mohan sa kanyang kapatid na huwag ibahagi ang sekretong ito sa iba kung saan nagpakita ng seryosong pag-aalala si Lin Moyo at pangako na hindi niya ito ipagsasabi sa iba. Habang ang dalawa ay nasa malalim na usapan, may ilang mga individual na dahanda ang lumapit sa kanila. Mukhang napakalakas ng apat na ito at nakauniforme sila. Tinanong ng isang lalaki si Lin Mohan kung sino ang kanyang kausap. Sa kasalukuyan, hindi pa natin kilala ang taong ito, Marahil isa ito sa mga kasama ni Lin Mohan sa party. Sumagot si Lin Mohan at ipinakilala ang kanyang nakababatang kapatid. Lumapit ang lalaki upang mas makilala pa ang kapatid ni Lin Mohan. Inabot niya ang kanyang kamay upang batiin si Lin Moyo at nagpahayag ng kagalakan sa pagkilala sa kapatid ni Lin Mohan. Ngumiti ang lalaki at ipinakita na hindi siya kaaway ng kanyang ate. Ngunit habang lumalapit kay Lin Moyo, namangha siya nang makita ang military badge ni Lin Moyo. Hindi niya inaasahan na isang two-star second lieutenant ito. Napakabata pa ni Lin Moyo, kaya napatanong siya sa sarili kung paano nakamit ng batang ito ang napakataas na military rank. Nakipagkamay ang lalaki kay Lin Moyo at ipinakita ang kanyang respeto sa kapatid ni Lin Mohan. Ipinahayag ng lalaki kay Lin na iiwan niya silang dalawa upang magkaroon ng panahon ang magkapatid na makipag-usap. Nagdagdag pa ang lalaki na bumalik ng mas maaga dahil may mga bagay pa silang dapat pag-usapan tungkol sa battle strategy na magaganap bukas. Lumisan ang lalaki at napag-alaman na mayroon lamang itong one-star second lieutenant military rank. Ito ang naging dahilan ng labis na pagkagulat ng lalaki dahil mas mataas pa ang military rank ng nakababatang kapatid ni Lin Mohan. Sa kanyang sarili, iniisip ni Lin Yo na mas mataas pa ang kanyang military rank at napatanong kung ang mga taong ito ba ay mga kasamahan ng kanyang ate sa kompetisyon. Kumpirmado ito ni Lin Mohan at sinabi na silang lahat ay mga top geniuses mula sa Chuang Shen Academy. At lahat sila ay napakalakas na mga individual. Ngunit sumagot si Lin Moyo at halos hindi makapaniwala na kasama ng kanyang ate ang mga ito dahil sa kanyang nakikita hindi nila kayang maabot ang antas ni Lin Mohan. Ang lakas ng kanyang ate ay malayo sa kanyang mga kasamahan. Mapaglaro, hinawakan ni Lin Mohan ang buhok ni Lin Moyo at sinabing napakaswit ng kanyang batang kapatid. Tila napaka-humble pala ni Lin Mohan at alam nating seryoso si Lin Moyo sa kanyang pahayag at hindi ito isang mapaglarong pagpupuri para sa kanyang ate. Matapos nito, nagpaalam na si Lin Mohan kay Lin Moyo dahil kailangan na niyang bumalik sa kanyang grupo. At ipinaalam ni Lin Mohan kay Lin Moyo na matapos ang kompetisyon na ito, kailangan niyang sundin ang mga utos ng kanyang guro at kailangan niyang umalis at muling mag-ensayo sa ibang lugar at marahil hindi na sila magkakaroon ng pagkakataon na magpaalam ng personal. Kaya ngayon pa lang ay ipinaalam na niya ito, na may mapaglarong anyo, binigyan ni Lin Mohan si Lin Moyo ng isang thumbs up at sinabi na sa susunod na pagkikita nila, dapat mayroon na siyang girlfriend. Hindi makasagot si Lin Moyo at pinagpawisan na lang sa sinabi ng kanyang ate. Bago sila naghiwalay, nagbigay ng pangako si Lin Moyo sa kanyang ate, isinasaad niyang papasok din siya sa Chuang Shen Academy at hahanapin siyang muli. Nakita ni Lin Moa ng determinasyon ni Lin Moyo at pumayag sa kagustuhan ni Lin Moyo. At sinabi na aantayin niya siya sa Chuang Shen Academy. At doon ay muling naghiwalay ang dalawa, at gumawa muli ng kanilang mga hakbang patungo sa kanilang bagong landas. Kinabukasan, sa pangalawang araw ng Competition of Professionals, muling magaganap ito sa stadium kung saan mayroong mga platform sa gitna nito. Dito maglalaban-laban ang bawat kopunan na nakapasa sa audition. Kinilala ng mga manunood ang napakagrandeng stadium at handa ang Shenxia Empire sa kaganapang ito. Natapos na ang auditions kahapon at ngayong araw na ito ang tunay na simula ng kompetisyon. Umabot sa 1,024 na koponan ang nakapasok at ang lahat ay may pagkakataong maglaban-laban sa harap ng napakaraming manonood. Hawak-hawak ni Jiang Tao Tao ang tila isang papel, ipinapalam nito na ang grupo ni Lin Moyo ay ang team number 512 at ang kanilang unang makakalaban ay ang team 513. Habang iniisip ni Jiang Tao Tao ang kanilang susunod na kalaban, binalot din ang kanyang isipan sa mga koponang kailangan nilang bigyan ng pansin halos lahat ng mga kopuna na ito ay nasa level 29, at bukod pa roon, gumagamit din sila ng mga high grade na kagamitan at mga platinum grade. Samantalang ang kanilang grupo ay binubuo lamang ng mga low levels. Isa sa mga kopunang dapat nilang bigyan ng pansin ay ang Team 18 mula sa Country Zing, Team 322 mula sa Holy Lands ng Shengdao, at Team 599 mula sa Country Y at bukod pa doon ang kanilang dapat bigyan pansin ay ang team na number. Gayunpaman, naputol ang pag-iisip ni Jiang Tao To nang biglang dumating si Lin Mouyo. Hindi na kumpleto ang iniisip ni Jiang Tao To kung sino ang huling kopuna na kailangan nilang bigyan ng pansin. Bilang kanilang strategy, inihayag ni Lin Mouyo na gagawin pa rin nila ang katulad ng ginawa nila noong audition lahat silang apat ang maunang umatake at maging support lamang si Lin Moyo. Papasok siya kapag hindi na nila kaya ang sitwasyon. Ganito rin ang nasa isip ni Jiang Tao at kinumpirma niya na ito ang kanilang magiging battle strategy. Sa simula ng kompetisyon, nagsilabasan ng mga manlalaro patungo sa gitna ng stadium at sa kanilang itinakdang arena kung saan naghihintay ang kanilang mga kalaban. Ang stadium ay puno ng tao at napuno ng malakas na sigaw mula sa mga manunood, nagbibigay ng kanilang suporta sa kanilang mga koponan na nagnanais na manalo. At isa sa mga koponan na ito ay ang koponan ni Lin Moyo. Mula sa Xiajing Academy, na may suot na maangas na ekspresyon, walang balak na umurong at magpatalo sa kanilang mga kalaban, layunin nilang manalo hanggang sa huli at dalhin ang korona pa uwi sa Xiajing Academy. Ang kanilang kalaban ay may puting uniporme at ang kanilang tanker ay isang level 27 na Knight Profession na tatlong antas mas mataas kaysa kay Jiang Thao Thao. Sa pagmamasid sa kopunang ito, natakot si na at Guan Dao dahil sa mas mataas na antas ng kanilang kalaban. Ngunit pinatatag sila ni Jiang at binibigyan ng tiwala at bukod pa roon, naririto ang bida ng kwento sa kanilang koponan at walang rason para sila ay matalo sa projection board ipinakita ang mga antas at profesyon ng mga koponan. Sa Team 512, si Lin Moyo ay isang level 27 na necromancer profesyon, si Ning Yi ay level 26 na shadow assassin, si Jiang Tao To ay level 24 na elven knight. Si Duan Gao ay level 21 na prophet, at si Miao Yu ay level 21 na elven elder. Ang paglitaw nito ay nagbigay ng katanungan sa mga manunood kung anong uri ng profession ang necromancer. Napagtanto nila na ang koponan na ito ang unang pumasa sa team auditions, hindi lamang sa team competition kundi pati na rin sa solo competition. Mukhang ang necromancer na ito ay isang profession na dapat nilang pagtuunan ng pansin dahil ngayon lamang nila ito nakita. Tumingin din ang kalabang koponan sa projection board. Kung saan napansin nila ang mababang antas ng kanilang magiging kalaban. Inihayag ng isang archer profession na magiging madali ang kanilang unang kalaban. Nagbigay ito ng katanungan sa babaeng knight profession kung ano ang necromancer at nag-alala kung ano ang maaaring gawin ng hindi pa nila kilalang profession na ito. Sinagot ito ng kanyang kasamahan na marahil ay isang mage class lamang ang necromancer. Inihayag ng announcer na magsisimula na ang laban. Ang dalawang grupo ay pinangungunahan ng kani-kanilang mga tanker. Sa gitna ay ang kanilang mga damage dealers at sa likuran ay ang mga support types. Ang labang ito ay magiging apat laban sa lima, kung saan hindi sasali si Lin Moyo, tulad ng kanilang unang pinagkasunduan. Mamagitan lamang si Lin Moyo kung sa tingin niya ay kinakailangan na siya ng kanyang mga kasamahan. Ang night na kanilang kalaban ay binalot ng mga ginintoang at makulay na liwanag, bilang senyales ng pagtanggap niya ng iba't ibang mga buff skills mula sa kanyang mga supports. Sa pagtanggap ng babae ng iba't ibang mga buff, ginamit niya ang kanyang kasanayan sa charge upang mabilis na mapigilan ang pagdating ni Jiang Tao Tao. Gayun din si Jiang, na nakatanggap din ng iba't ibang mga buffs mula kay Guan Dao, at ginamit din ang kanyang charge upang kontrahin ang charge ng babae na night. Ginampanan ni Miao Yu ang kanyang papel bilang isang semi-support at ginamit ang kanyang windbind upang pigilan ang babae na knight na kasalukuyang binabalot ng isang makinang na barrier. Labis na nagulat ang babae na knight dahil bigla siyang napigilan sa kanyang mga kilos at napansin niya na ang kanyang isang paa ay binalot ng malakas na hangin, na humahadlang sa kanyang paggalaw dahil dito. Salamat sa suporta ni Miao Yu, nagbigay ito ng sandali upang ma-distract ang babae habang mabilis na sumalakay si Jiang Tao Nanlaki ang mga mata ng babae na nait nang maunawaan niya ang mabilis na pagsalakay ng kanyang kalaban. Napamura siya dahil sa laki ng pagkakamaling na gawa niya. Dahil sa isang pagkakamali, sapat na ito upang magbigay ng mapangwasak na atake si Jiang Tao Gamit ang kanyang shield pinadapa ni Jiang ang babae na knight ng may malakas na puwersa. Habang lumilipad sa ere ang babae mula sa lakas ng kanilang banggaan, mabilis na sinundan ni Jiang ang kanyang mga atake, hindi binibigyan ng pagkakataon ang kalaban na makapag-counterattack. Habang nasa ere ang babae na knight, nakikita niya mula sa itaas ang mabilis na pagsugod ni Ning Yi. Dahil sa kanyang kalagayan, mahihirapan siyang pigilan ang pag-atake ni Ning Yi. Ngunit determinado ang babaeng knight na lumaban hanggang sa huli. Si Jiang ay patuloy sa kanyang pagsugod hanggang sa maabot niya ang mage ng kalaban. Dahil sa kawalan ng kanilang tanker, madali niyang malalapitan ang kanilang mga supports at mages. Ngunit hindi papayag ang archer na kalaban. Gumamit siya ng freefall shot upang pigilan si Jiang sa kanyang pagsugod. Inihayag ng Archer na huwag maging mayabang si Jiang dahil isa lamang siyang level 24 knight. Silang lahat ay lubos na mahina at mga low levels kung ikukumpara sa kanilang grupo at hindi siya papayag na matatalo sila laban sa mahihinang grupo na ito.